Nag-start ang Rainforest noong November 15, 2010. Then, ang team ng Rainforest is more on massages. Nagpo-focus kami sa mga relaxation ng mga clients. Then, nag-service din kami sa mga sports na gustong magpamassage. Ang edge namin sa mga ibang spa dito sa Tagaytay, yung mga therapists namin is mas na-train namin at saka mas nakaka-relax yung mga techniques na ginagamit namin. Ma-offer ng Rainforest pa na services ay mga body massage. We have Swedish, Shiatsu, combination, and Thai massage. Then we have body scrub, body whitening, foot scrub, manicure, pedicure. We have special package, body massage, body scrub, it's only 600. And body massage, body scrub, foot scrub, manicure, pedicure, it's only 800 pesos. Sa lahat po ng pumupunta sa Tagaytay, iniimbitahan ko po kayo na mag-visit dito sa Rainforest Salon and Spa, Magallanes Square, Tagaytay City. And you can contact us 046-483-1579 and 0917-512-7122.